Oh, mga binati o minahan kong matalon nun. Welcome to my channel. Welcome to Matalon. Okay guys, katong ganahan mo pa itong itlog guys. Natay available ng itlog dali guys. Kay, ikuan namin guys. I-quarantine namin. Nga kuan. Guys, ito mo isa. Katong ganahan mo pala itong itlog, natay available dali guys. Kani guys, itlog ni si itik nga. Kung ganahan mo palit o itlog, available kini sa kuan. I-message lang ko sa akong Messenger o Facebook no. Palit mo itlog guys. Kini guys na. At kani guys, itlog ni sa bibi. Sa katong ganahan mo palit o itlog sa bibi, i-contact lang ko sa Messenger or Facebook katong mo palit o itlog. Okay? Good luck and happy Monday to all matalon. Nasa katong ganahan mo palit og itlog, available na kini diri sa message lang mo aron ma-deliveran mo na sa bibi. Okay?